Stop. There. Choice dahil yun ang nag-experience sa atin kasi kita i-poster kung ano sa ngayon sa mga tao na nakatag na ako na din ang post. Gani ano, diba? Ako yung mga Sabihan ko si Ben. Ha? Sabihan ko. Sige, tanungin ko ngayon. Wala eh. Ha? Wala. Dati nga, nag-rep ako. Diyan din kami nag-rep dati. Yung manok ko na minarinito, wala. Aba, marinig na yun. Isang buong batch ng minarinito manok ko, wala. Baka na pagkamanan daw na kanina siguro. Sana. Eh, siguro yun eh. Binili namin yan sa flight attendant. Oo. Doon sa may Khalifa. Oo. Hindi, bagong-bago pa yung pagbili namin. Hindi niya ginagamit ka, walang laman, tubig lang. Kasi daw, lagi siyang wala sa bahay nila. Wala yung siya dyan. Tapos libre pa sila pagdaan lahat. Meron naman kami, mga maliit-liit na nakaunti dito, yung galing alin. Kasi sinasama niya, kasi sa amin. Yan na lang. Saan pa naman Kaysa kunin mo pa doon. Saka saan mo pala, nag-isolate ng space. Tapos yung meron silang pinahiram sa amin na maliit. Eh kaso pinahingi na namin sa kasama namin sa bahay na kami maglupat. Yan na, tamang-tama talaga yan. Pinahingi na namin. Palinis na rin yan, nilinisan ko na yan. Ha? Nilinisan ko na. Ready-to-use na lang. Hina mo na itong iyo. Ha? Mahina na pala. Tama ko. Kontento na sana kami ako dyan. Ano ka? Sa rep na yan, kontento na ako ba? Kaso, imisis,
Sa laging tingin-tingin sa mga Amazon, nakita lang rin, bili agad. Amazon na Amazon na ano ba? nasa site. Oh. Eh, bago yung ano rin. Oo, meron silang bago. Ganun din naman ang laman. Ha? Ganun din naman ang laman. Oo. Ganun din karami. Nasa na yung nagbibinta diyan ng isda. Paminsan na lang pumupunta. Hindi na Hindi lagi. lagi yung may stock eh. Paminsan-minsan lang sa may stock. Saan ba nagtatrabaho yun? Ewan? Pero fresh yung may isda niya. Ah. By request, pwede din mag-deliver ng kung anong request mo. Nagre-request ako doon ng malalaking hipon. Mura lang naman. O Mura lang, nasa mga minsan 23, 20. samantala pag diyan na sa supermarket. Mm. Kaya, ito kanina to, kanina din. Ah, gamitin nyo. Meron din kami. Ano di kayo? Tumuhan. Gano'n nagagamit? Pagkihirang gamitin. Pagka yung bumili lang ako sipring yun. Ha? Pag nagbuwan ako ng sipring, hindi ako nilulog. Yung kain, Minsan na namin ginagamit pag baboy. Mm. Hey, Mama, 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 Mama. Hey, look, Mama, I'll show you something. Look, Mama, I'll show you something. What's that? Look out for marching for the four. Hooray, hooray. Look out for marching five, five. It's not windy.
Sira yung rice cooker namin. Ha? Sira. Yeah. Wala talaga. Hindi naman kasabi sa nakakapagod sila. Bari na. Yung mga bihirang ay Talo pa.
Grabe. Guys, Grabe.
Asyenda ron. Yes po, yes. Mommy. Pag sinabi po asyenda ron, ibig sabihin Or private. papa or daddy? Okay po, parang term na lang po yan, pero that Mommy, daddy, mommy. What's the name of your mommy? It's Daddy. What's the name of your mommy? Yun na po. Is Ibig sabihin, yung sa 50% ng 19 million, Is ayun yung nagawa Mommy. lubak-lubak na kalsada. Pilotin mo. Thanksgiving.
kanilang mga bahay, ang mga kalsada tumatahimik. Sa kayang ito sa tondo, may isang bahay na siyang na taon nang nagtitiis sa dilim. Kanya-kanyang diskarte sila Lola Nena at ang kanyang mga anak at apo para makatulog. Isang simpleng problema na magiging siya pala ng karahasan. Ang buhay ng isang bata. Gusto ko malaman ng kwento sa likod ng headline. Tinaybay namin ng mga kalsada ng Metro Manila at nakilala ang mga kabataang laman ng gabi. May mga nasasangkot sa gulo at may inading nalulugmok sa krimen. Anong pakiramdam pag may papahinga ng gano'n? Para ako po, gano'n ko po Pero may mga nagsisikap din na magbagong buhay. Ano ba ang dapat gawin kung napapariwara ang isang bata? At paano silang mabibigyan ng pagkakataong ituloy ang kanilang landas? Pinabutan namin sa presinto si alias Marcelo, ang batang sospek sa pagpatay sa isang lalaki sa Maynila. Ang kanyang balisang lola nagpunta sa police station para samahan ng apo. Ano dapat? Mas ganahan ko basta dugay na siya. Asan dapat pumatong? Mom, let's play a game. Mom, let's play a game. You want to go to the beach? No? You want to play the sand? Dahil wala pa sa hustong gulang, hindi sa City Jail dadalhin si Marcelo. Dito muna siya sa Manila Reheating Center ng NYRC. 5, 6, 7, 8, Basta nagkaroon ng problema sa batang ang tawag sa mga minoriedad na nasangkot sa krimen. Sa Ingles, Child in Conflict with the Law o CICL. Habang gumugulong ang kanilang kaso, inilalagay sila sa pangangalaga ng social workers at hindi isinasama sa nakatatandang mga preso. Consider pa rin talaga siyang bata na hindi pa ganun kalimang mag-isip. So what? Anak Papay ng na teacher na kayang gawin ng ganun edad na makapatay na. dapat na ay ano na pwestuhan niyo sa ICL. Si Marcelo, No, minor tahimik na na. Children at conflict with the mukhang law. kalmado. Kamusta ka? Pwestuhan gyapon siya. Ang video nila. Wala mo pasalit lang yung face. Labas-pasok pa raw ng NYRC si Marcelo dahil sa iba't ibang suliranin sa batas. Pero ito na, ang pinakamabigat na kaso kanyang pinaharap. Na mama ko. Naisip ko lang kung anong mangyayari sa'yo. Ano sabi ko na rin po sa Yes, Doc. authority na No, stop, stop, stop!
No, you're not listening, Adam. You will say stop, stop, and then you'll do it again. No, I will call the doctor. No, don't call the doctor. I won't call. No. You're not listening to me. No. I said no, no, no. I said no, ma. Ay, ito ka si Eskinita. Pinuto ka agad siya. Grabe. Halika daw sa utang ang dahilan kung bakit binili ni Marcel ang isang kapitbahay. Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang biktima. Nakilala ko sa guro ang kapatid na namatay. Naulila ni Rolando Francisco, ang kanyang asawa at tatlong If you anak. will not behave, I will call. Ay tumitawa ng You want to behave or I will call? Pinabutan mo po Obey. siyang ano? Hindi na po, hindi na. Kinakausap ko siya sa tricycle, kuya. Sagutin mo lang ako, tol. Sagutin mo lang ako kung okay ka pa. Sagutin mo lang ako sa pumunod. Hindi na talaga. Hindi na po, binigyan ako. Ang traumatic ko na nakita mo pala yung nangyari. Hindi na po pag pumipigit. Sa mga pobre ba, dili. Bilhano ng word na traumatic. Eh, kaya wala na sa word pobre. Sa traumatic. Kilala niyo Bugas, ba oy. yung bumalik sa kanya? Bugas eh, barangkada na sila. Siya kilala. Pag traumatic, Nakita Jesus. mo yung mukha talaga. Wala na eh, hindi pwede magtrauma-trauma. Ipakita ko po siya at nakasalubong ko at nagkatubigan po ng pangkit. Kaya hindi ko tumawan ng pamukhaan. Kailan nyo na laman na Pwede pa rin? ba trauma? Pwede ba stress? That time, sinabi po nila. Yung nauna ng pulis. Anong dumaan sa isip mo nung nalaman nyo na minor pa siya? Gusto siya po. Kinagabihan, sinubukan kong mag-ikot-ikot sa lugar para makita ang mundong ginagalawan ng mga kabataang gaya ni Marcelo. Sa ilang bahagi ng Manila, pagkagat ng dilim, naman na sila ng kalsada. May ano itong pala na i-cool ba? Ma-board na kayo. Pasado alas 2 na ng madaling araw. Kung nasa rote, kung nasa rote, wala akong pala gamit kaya. Dati sa Abad Santos kasi sabi ng mga tao dito madalas na yung mga batang tumatambay dito nagkikita-kita. At kapag yung mga batang yan ay galing sa iba-ibang mga grupo, minsan nagkakaroon ng lupa.